Bible site. Taas ko yung mga Biblia nyo, mga kapatid. Uh, open your Bible. Book of Genesis. Chap chapter 2, verse 7. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life and man became a living soul. Doon po tayo sa Psalms 150 verse 6 Last chapter and last verse. Let everything that has breath praise the Lord. Praise ye the Lord. I would like to speak, mga patid, sa topic po sa umagang ito. Breath and praise the Lord. Huminga ka at purihin ang Diyos. Amen. Praise God. Itaas po natin ang ating mga kamay at dudulog po tayo sa panalangin sa umagang ito. Lord, thou art our great shepherd. Thou art our great pastor. We are just the sheep, Panginoon. Mga tupa lang po kami at ikaw po, ang, ikaw po ang nag-alaga sa amin spiritually. Praise God. You make it us lie down on a green pasture. You will lead us, Lord, to the still water. Kaya sa umagang ito, kaming lahat pong nakatayo, kaming lahat pong naririto, ay mayroon pong mga pangangailangan, Panginoong Diyos. Hallelujah. Kaya sa umagang ito, dalangin po namin, na wala pong isang uuwi Panginoon na hindi po makakatanggap, na hindi po ma-touch ng iyong presensya. Help us, Lord, to come boldly before your presence this morning. To God be the glory in Jesus' name. Amen! God bless at makaupo na kayo mga kapatid. Maraming salamat, Pastor Oscar. Sister Imelda, uh, Imilda. First time nakita ako si Pastor Picar ay doon pa sa simbahan ng Tondo kay Pastor uh, Anomer Trinidad. Parang young people pa siya nung unang panahon. Uh, at ako po'y nagalak, nagkaroon siya ng uh, Mrs. At kilala ko po ito si Sister Imelda nung una. Praise, unang panahon. At ako inagagalak mga kapatid, for many years, look what the Lord has done. Kaya dapat po tayong magpapasalamat sapagkat mga kapatid, mayroon po tayong pastor. At ang ating pastor ayon sa uh, Jeremias 3.15, I will give you pastors according to mine heart. So yung pastor ninyo, binigay ng Diyos yan kaloob yan ng Diyos, mga kapatid. According to my heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Salamat sa inyong pagmamahal kay Pastor Picas at sa buong pamilya mga kapatid. Alam natin, we are, we, we, are starting on a humble beginning noong unang panahon. Parang naalaala ko pa na preach pa ako, eh. hindi ko alam kung saan banda yun. <laughs> Praise God at uh, alam nyo ang bawat gawain ng Panginoon. It all start on a humble beginning na tila bagang walang pag-asa. Para bagang habang nagpapastor tayo para bagang titingnan natin mayroon pa kayang mayroon pa yak may, mayroon pa kayang mararating natin. Parang ganun. Pero pagpatuloy po tayo mahahati you will never know what the Lord has stored for us. Kaya kahit nga sa ating, uh, kahit na sa gitna ng mga problema, mga kapatid, tayo po'y nagpapasalamat na ang Panginoong Diyos kailanman ay hindi po tayo iniwan. Praise God. Kaya ang sabi po ng ating Panginoon, abide in me and I abide in you. For without me, you can do nothing. Amen. Praise God. Medyo mahirapan ako pag may face mask. Pwede ko lang tanggalin siguro ito. Kayo dyan, mag-face lang kayo. <laughs> Praise God. Yun nga sinasabi ko eh, pag mag-face malaking bagay din. Kasi yung mga ilong natin na ah, yung iba'y nakadapa, yung iba'y naka... Hindi po mahalata, mga apatid. <laughs> yung iba'y kulang na ng ipin, ah, hindi rin makapapansin. Alisin ko na lang ito, mga patid. At salamat kay Pastor Jess, na ako po'y nasundo doon, mga apatid. At... Uh, <clears throat> Salamat din na natapos na rin ang ating general conference. First time after two years ay nagkaroon po tayo ng uh, general conference mga kapatid. Hindi naman lahat. Puro lang yata mga officials at saka mga Metro Manila pastors. Kaya maraming salamat Pastor Picar sapagkat siya po ang aming pinaka uh, siya po ang nag, uh, parang event organizer na inayos po niya lahat doon po sa hotel. At uh, for the first time, napakaganda ng fellowship ng mga pastors. Uh, we, we, ha we have a good fellowship in hearing the word of God at sabay-sabay din sa pagkain. Kaya napakaganda po mga patid sa nangyayari po ng ating general conference. Now, sa buhay na to mga patid, may sinasabi ang Panginoon sa John chapter 9. i must do the work of him that sent me for the night coming where no man can work he, he jesus said i must i will try if i have time no he used the word i must it, there is a sense of urgency. Kaya sinasabi niya mga kapatid, I must do the work of Him. Not our work. Not our work. Not our business. Not, anong sabi ng Panginoon? I must do the work of Him that sent me. For the night cometh, where no man can work alam po natin na sa buhay na ito pwede mong padamihin ang pera mo pwede mong palawakin ang talent mo pwede kang magkaroon ng uh, maraming talent at maraming pera pero hindi mo pwedeng padamihin at pahabain ang panahon mo yun ang problema mga kapatid. May pera ka, magaling ka, pero wala ka ng time. That wa, that's what Jesus said, I must do the work of Him that sent me while it is day, because the night cometh, no man can work. Yung ginagawa natin ngayon, hindi mo magagawa yan sa buong panahon. Tandaan natin, hindi tayo makakalakad ng maayos hanggang sa katapusan ng ating buhay. Darating ang panahon, mga kapatid, kahit gaano kamatipuno yung katawan mo, mawawala din yan. Kahit na Arnold Schwartz. <laughs> ha? <Huh? laughs> Hirapan sa nun eh. <laughs> kahit Arnold, Sword, sinigar. Kaya nga Pero hindi mo kayang pigilan yung ganda ng katawan mo. Kahit kano ka no ka-smart, ka kahit kano ka no ka-bright, ka ang uanguhon lang yapon ka. <laughs> Di ba? Wala yan, mga kapatid. Praise God. Darating din ang panahon. Binsan nagdadrive ako at pumunta ako ng uh, palengke. Oh. Nagpark ako doon, mga kapatid. Then pagkatapos, umuwi na ako. I May niisip ko, nakasakay na ako ng tricycle. Ang ko, parang may dala akong sakit. Hindi ito susi ko. Malapit na ako makarating sa bahay. Naalaala ko yung sasakyan ko, mga kapatid. Praise God. Alam natin, ganito yung buhay natin. Praise God. Gani kahit gaano tayo kayaman, may katapusan din 'yan. Darating ang panahon na hindi lahat ng bagay ay masasagot ng pera. Sapagkat mayroong pagbabago. Kaya habang may hininga ka pa, habang buhay ka pa. Jesus said, I must do the work of him that sent me. Praise God while it is day. Habang kaya ko pa, habang ako'y makapuri pa, habang ako'y magsasamba pa, habang ako'y marunong pa ang manalangin. Let's do it. For the night, come. Tatandaka, manghihina ka, may nutil ka na. Wala ka nang magagawa para sa ating Panginoon. Kaya ang sabi ng Bible, thou shall love the Lord with all thy heart, with all thy understanding, with all thy strength, mga kapatid. Bakit? Mawawala sa atin yung strength natin. Mawawala yung tamang pag-iisip natin, mga kapatid. Ngunit nagpasalamat tayo sa Panginoon na habang may buhay tayo, hanggang kamatayan. Hindi po tayo hihinto sa pagpupuri sa Kaya nga, sinasabi ko palagi, mansion yung bahay mo. Darating ang panahon, bababa ka rin dyan eh. Ayokong bababa, pastor, bahay ko yan. Anak ko, Ayaw mo bumaba, kaka, ka naman. Di ba? Kakargahin ka na. Oh, uh, wala magagawa. Ibababa ka na. May nakaabang na Starix ng St. Peter. Wow! Is God. Oh, wala. Pag ilagay ka doon, Dahan-dahan pong aalis yan. Goodbye mansion. Ang dami ng sasakyan mo. Oh. May abansa ka. May ano yung B? May bulldozer ka. <laughs> C. May, may kariton ka. Ano? Wala yan mga apatid. Lahat na nakadikit na mga diplomat mo at mga degrees mo saan doon? Yung ubay kinakalawang na nga, yung mga tropis mo. Wala mga kapatid. Dadalhin ka kahit anong lawak ng lupa mo, 50 hectares yan. Pagdating mo doon mga kapatid, dahil mayaman ka, hindi ka dadalhin sa simenteryo. Isan pala? Sa gardens. Kahit gano'n ka kayaman, one by 3 square meter ka lang. Grabe naman. That's life. And we must be ready for it anytime. Amen? Someday you will wake up. Wala na yung misis mo. Wala na yung mister mo. Wala na yung mama at papa mo. Hindi mo mapigilan ang ganyan mga kapatid sapagkat tayo'y mga uh, panauhin laman sa mundo na ito. Mayroon pong limit ang ating panahon. Ang sabi ng Biblia, ang araw, ang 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 ating mga sibuanuhon lang nato ni. <laughs> ang gidaghanon sa atong mga adlaw na sa kamot sa Dios. <laughs> Interpret mo Pastor P Picar? <laughs> Praise God. Kaya dapat ayusin natin ang ating relasyon sa Dios. Amen! Praise God! Napakahalaga yan! Tingnan mo si Noah, mga kapatid. Maganda relasyon ng niya sa Diyos. Anong sabi ng Biblia? There was violence on the land. Mayroon isang pastor nag-preach. There was violence in the land. Ano violence? <laughs> There was violence in the land. But Noah found grace in the sight of God. Yun ang mahalaga. Napapaligiran na tayo ng lahat ng klasing mga makasalanan, mapatid. Lahat ng klasing kasalanan nandito na sa mundong ibabaw. Yung mga babae nagiging lalaki, yung mga lalaki nagiging babae. Gulo na mapatid. Yung mga anak natin, hindi natin isabihin na babae o lalaki ito. Hintayin pang magiging 18 years old, mamili na lang siya kung babae ba siya o lalaki. Gulo talaga ng mundo! Praise God! Delikado na talaga. Pero, the church found grace in the sight of God. Hallelujah! Tayo po'y nagpapasalamat kahit sa gitna po ng ating kapanahunan na ito na punong-puno ng kasalanan pero mayroon pa rin mga taong kagaya ni Noah nagpupuri, nagsasamba, nananlangin at naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Enoch walked and he was not found for God took him. And before God took him, he left a testimony that he placed God. Ah, praise God. Pag ang Diyos ay, ano mas Tagalog yung place? Huh? Place. Yeah. Nahimuot ba? Nasayahan ng Diyos sa buhay mo? Praise God. Ang ibig sabihin mga kapatid, kahit bawal, dalhin yung tao sa langit. Kasi flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. But because God was placed with Enoch. Eh pastor, ano nangyari sa Diyos? Kanyang sinasalungat ang kanyang salita. di eh? ba? Pag maglagay ka ng bahay, sa bahay mo, sa gate, lagyan mo doon, no entry. Ibig sabihin, ikaw rin, hindi na makapasok. Yeah. Kaya nung, doon kay Inok. Inok walk with God. Ganon din tayo mga kapatid. We should always remember, we are just pilgrims. We are just visitors. Mga turista lang po tayo dito. Pag turista ka, mga kapatid. Pag turista ka, nag, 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 -nag negosyo ka ba hindi ah? You are going to enjoy the tourist attraction dahil turista ka. Pero tayo mga kapatid, nandito tayo sa mundo. Kagaya si binanggit ni Pastor Pikar we have work to do. Praise God, we have a good news to be shared. Hallelujah, we have the gospel. Kaya ang sabi ni Paul mga kapatid, I'm not ashamed of the gospel of Christ. For this is the power of God And to salvation. Napakadilim na ng mundo, mga kapatid. Nung unang panahon, hindi napapansin ang church. Kagaya ng ilaw, hindi napapansin sa panahon ng araw. Pero kung gabi na at wala ng ibang liwanag maliban sa isang kandila, mga kapatid, It is a great blessing. Kaya nga we are going to shine the, the we are going to shine because we are now in the darkest moment of our time lalong nagniningas lalong lumiwanag ang iglesia ng Panginoon sa panahong ito. Hindi na alam ng mga presidente paano po nila maproteksyonan ang kanilang kababayan. Hindi na alam ng buong mundo ano ang gagawin mga kapatid. But thank God we are in the church of Jesus Christ mga kapatid na Jesus said I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Nagbabago po tayong lahat. Nung teenager pa ako, hindi ganito itsura ko. Maniwalo kayo, maniwala kayo, hindi. Ang guwapo ko nung una. Eh, ganoon yun ng mga senior citizens diyan. Oh, nung nag-edad pa kayo ng 20 years old, 25, hindi ganyan, yung mga itsura lah. Oh, pati yung mga senior citizens na mga babae, ang gaganda nyo nung una. Diba? Oh, ganyan yun ang buhay, mga kapatid. Eh, abnormal naman tayo. Pag mag-edad tayo ng 70 years old, tapos mukhang 16 ka pa rin hindi na yan natural ah. ba diba? Buhay natin. Nung una, ang, da, ang kakapal pa ng buhok natin, mga kapatid. Kaya no. nga sabi ko ni Pastor Picar, nung una, parang domestic airport lang, ngayon international na. Ay, ang buhay ganun. Kasi ang sabi ng Panginoon, mga kapatid, lahat po tayo, as Paul said, out my outward man perish, but the inward man is renewed day by day. Ang katawang ito ay hindi pwedeng ipasok sa langit sapagkat ang lahat ng pagnanasa nito ay puro laman pang salibutan. Ngunit itong spirito na nilagay ng Diyos sa, sa ating mga puso ito po ang palaging naga palaging nagsusumamo sa Panginoon, mga kapatid. Our spirit kaya nga pumunta tayo sa church sapagkat ang ating spirito ay dinadala po tayo dito sapagkat andito ang spirito ng Panginoon. Nandito tayo, mga kapatid, dahil nagugutom ang ating kaluluwa, nauuhaw ang ating kaluluwa wala nang iba pang mapupuntahan natin upang magkaroon ng satisfaction ang ating kaluluwa. Oh, wala na. Kaya habang may lakas ka pa, mag-alay -mag tayo sa ating buhay sa Panginoon, mga kapatid. Because one day will come. Di ba may mayaman sa Biblia? Ang ang, ang lawak ng kanyang... Uh, aanihin mga patid at nag-isip siya, ang dami nang aanihin ko, maliit lang itong kamalig ko. Ang sabi niya, plano siya mga patid, palakayin ko itong kamalig ko, hahakutin ko yung produkto ko, pagkatapos, sasabihin ko, hala, kalag, pag-enjoy. lah kaluluwa, mag-enjoy ka. Eat! Drink! and be merry. Magmasaya ka sapagkat marami na akong naihanda para sa iyo. Ngunit sa ating gabi, sinabi ng Diyos, Hoy, buang, Hoy, buang karong gabi una, kuhaong ko na imong kalag. Hoy, taong baliw. Sa gabing ito, Kukunin ko kaluluwa mo, hindi sinabi ng Diyos. Kukunin ko yung negosyo mo, kukunin ko yung pera mo, hindi sinabi doang Diyos doon eh. Ngayong gabi, babawiin ko na ang buhay mo. Sino pang mag sa mga nakatayong kamaisan dyan? Sino pang magpatayo sa pinaplano mong budiga? Drawing pa lang yan lahat. Hindi pa, wala pang harvest mga kapatid, pero sa isip niya, may harvest na. Ang ibig kong sabihin, huwag kayong gumawa ng mga plano na di kasama ang Diyos. Huwag tayong gagawa ng steps na nakalimutan natin ang ating Panginoon, mga kapatid. Huwag tayong gagawa ng kahit anong hakbang na hindi tayo magpaalam sa ating Panginoon. Ang sabi ng Biblia, In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Ano sabi sa Biblia? Thy word is a lamp and a light. Anong oras yan pag kailangan mo ng ilawan? Gabi. Pag gabi, mga patay, kailangan mo talagang ilaw. Kahit gaano ka, ka, kahit gaano ka, ka driver, pag magbiyahe ka papuntang Baguio tapos wala kang ilaw, hindi ka makakarating doon. Oh, pero tingnan mo, may ilaw yung kutsi mo. Pero hindi ibig sabihin, pag may ilaw ka, kita mo na ang bagyo. Hindi, you need to travel, you need to move forward. Kasi habang pa, nagbibiyahi ka yung ilaw mo yan, mga kapatid, yun ang magiging direction mo, makarating ka sa bagyo. Hallelujah! sa buhay natin ngayon. You need the Word of God. It is a lamp unto our feet and a light unto our path. Isipin nyo, paano kung mamuhay tayo na walang ilaw? Paano kung gabi tapos wala kang ilaw? Paano kung naglalakad ka, wala kang ilaw? Madilim masyado. Kaya nga ang tao mabakslide mawala sa landas ng Panginoon dahil walang ilaw, walang walang salita ng Diyos sa buhay niya. Kan sabi ni David, thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Kaya nga tayo nagkaroon ng relasyon eh kasi by the word of God. Tinanggap ninyo ang katotohanan, tinanggap ko rin. You were baptized, I was baptized. So we have a relationship. Anong relationship natin? We are brothers and sisters. At kung brothers and sisters tayo, ano namang relasyon natin sa Diyos? Father. Amen? We are brothers and sisters. Walang pamangkin ang Diyos eh. Wala ring apo yan. Diba? Wala yun mga batid. Talagang you are a child of god hallelujah kaya sabi ng panginoon you have not chosen me but i have chosen you hallelujah you are in the world but you are not of the world kaya tayo nagpapasalamat kung if you are brothers and sisters din magkapatid tayo ang panginoon diyos ang ating ama anong tawag sa atin pamilya Amen. Yung anak mo nga, anim eh. Magkagulo na yung bahay nyo kasi bawat isa, mayroong mga ugaling mga ganyan. Yung isa'y matahimik. Yung isa'y madaldal. Oh. Yung isa'y tamad. Diba? Oo. Oh. Yung isa'y mahangin. Ayaw, hindi mo naman pwedeng sabi. Ikaw nga, yung anak mo, kahit tamad yan, kahit pasaway yan, mga kapatid, pero nanatili yan sa bahay, pinapakain mo yan. May sermon nga lang. Di ba? Oh, we have patient mga kapay. Inaalagaan talaga natin yan kasi sakop sa pamilya yan. Oh, praise God. E eh, ganun din tayo eh. Kahit pasaway tayo sa Diyos, minsan. Kahit na tayo'y nagkukulang, minsan. Kahit na tayo'y nakalimot sa Diyos, Minsan pero pinapakain ka pa rin ng Diyos eh. Amen. Iniingatan ka pa rin ng Panginoon. Why? Because God is our Father. Kaya nga ayon anong sabi ni David sa Psalms 103, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. who has forgiven all thy iniquities, who healeth all thy diseases, Diretso kayo sa bandang baba. Hindi niya ginawa ang ayon sa ating kasalanan, sapagkat naalaala niya na tayo'y mga alabok lamang, mga kapatid. Kaya napakaganda po sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Napakadakila po niya. Kung hindi ispangkita ng kanyang pagmamahal, ay matagal na po tayong naglaho sa mundo. Amen. Praise God. Kaya napapansin natin, mga kapatid, anong sabi ng Biblia, binasa ko kanina, And he poured man out of the dust. And he breathed into his nostril. Ano? Breath of life. Ginawa ng Diyos ang tao, pinupurma. Uh, to make it clear, hindi babae una yung ginawa. Baba, lalaki ha? Mm, um, lal kinuha niya. Praise God. Pinurma niya mga kapatid. And he created man according to his image Unlikeness. Hmm. Pagkatapos doon, nakahiga na si Adan doon sa lupa. Walang buhay. Isang napakaganda. And God breathed on the nostrils of man. Oh. Tapos hiningaan ang Diyos. Connected siya sa hininga ng Panginoon. Praise God. Kasi yung hininga natin, mga kapatid, binigay ng Diyos yan sa ating buhay. And man became a living soul. Praise God. Kaya napakalaga talaga. Kaya nga tayo kinusider pa nitong buhay kasi huminga ka pa eh. Praise God. Huminga nga ngayon. <sighs> Mm, niyo. Hay ay. Maswerte 'yung malaking ilong, daming hangin makuha. Amen. <laughs> praise God. Guide mo takayaman. Pag mawalan ka na ng hininga, goodbye. Because your breath is the only thing that holds your life. Amen? Praise God. Oh, pag wala ka ng hininga, mga patid, na. Kaya pag may hininga ka pa, may pag-asa. Amen? Kung nanghihina ka sa Panginoon, pag may hininga ka pa, huwag mong palampasin ang oportunidad mo sapagkat darating ang panahon na yung hininga na yan ay babawiin ng Diyos. At napakaganda na kung ibibigay natin ang ating hininga, ay ibibigay natin ito after doing the work of God, when the night cometh, we have nothing to fear because we are safe in Jesus. Naranasan yung mahirap mahinga? Short hair, short Di ako makahinga. Kaya yung COVID, kaya natin yan. Pag ubo lang, ubo. Ano? Pero pag hindi ka na makahinga, nako, kailangan mo na ng oxygen. At para maging effective, samahan mo na rin ng asitilin. <laughs> <laughs> hindi ba bang partner yan? Kasi oxygen, asitilin, di ba? Oh, may ka maging... Oh, oh, ganun na pa Anong gagawin ko? Hindi ka na makahinga dyan. Hindi nga. Kailangan ko ng hangin. Uh, oh, hangin. Uh, oh, isang isaan ka dali. Uh, vulcanizing, Maraming hangin. <laughs> Anak ko, mga patid, kanyan yung buhay. Oh. Huwag mong sabihin, I'm smart. Kahit gano'n ka smart, tatanggalin ka sa trabaho mo pag matanda ka na. Ano pang magagawa mo, smart ka nga, pero wala nang laman yung utak mo. Alam mo mga patid, isang ugat lang ang puputulin ng Diyos. Hindi mo na alam pa, paano umuwi. Hindi mo na alam sarili mo. Isang bagay lang puputulin ng Diyos mga kapatid. Nako, Bag magbago lahat ang buhay mo. Huwag nating sabihin, maganda ako, pastor eh. Eh, itong mga ladies natin, maganda ito nung una eh. <laughs> Di ba? Unti-unti talaga, mga patid. Wala tayong laban sa panahon, kundi susunod tayo sa panahon. Kaya ang buhay natin ay dapat nating pag-isipan. I must do the work of Him. Gagawin natin yung mga gawain na pinaggawa, papagawa sa atin ng Panginoon. O kayong mga ladies ngayon, tingnan nyo yung, muwi kayo, tingnan nyo yung itsura nyo nung dalaga pa kayo. Wow! Nagniningning yung mga mata. Wow! Ang tatangos ng ilong. Wow! Ang aping lamuro kayo. Murag apple. No? Parang mansanas. Ngayon, mura nagmansanitas. <laughs> <laughs> Nagpabago yan, mga kapatid. Amen. Praise God. Oh, yung mga lalaki, ganun din. Kahit gano'n kakabright, gano'n kakatalino, may limitation po lahat. Amen. Lahat ng bagay, mga kapatid. Kaya sa panahong ito, ano ba talaga ang gawain na pinakamahalaga na manatili po ito hanggang sa ating kamatayan, mga kapatid? Ito po ang paglilingkod sa ating Panginoon. Pagsunod ng kanyang gawain, mag-akay ng mga kaluluwa para sa ating Panginoon. Because after all, lahat ng ating mga ay inaangkin, mga ari-arian, ito po'y maiiwan sa kamay ng iba. Naalala ko yung istorya ng isang driver. Oh, da drive lang siya. Oo. Oh, oh. Namatay yung mister. Eh yung madam niya nagkagusto sa kanya. Eh siya na ngayon mayaman. Sabi niya, this is life after all. <laughs> yung mister mo, nagpatayo ng bahay para sa akin na yun. Iniwan ka pa para sa akin. Parang gano'n ba? Ang ibig kong sabihin, lahat ng bagay na pinag-aari natin, kahit titulado pa yan sa pangalan mo, pag, Ngunit kung mayroon ka ng date certificate, wala ng kwinta ang mga bagay na yon mga kapatid. Ngunit tayo'y magpapasalamat dahil pag ang mama mamamatay, it's time for us to go to heaven. It's time for us to enjoy eternity. It's time for us na makasama ang ating Panginoon. Not just for an hour nor for a second, but it will be eternity. Yeah pasensya na kayo. Biyahe ito eh. Minsan sa biyahe, mga kapatid, mag-ingat ka kasi may mga driver din kasama mo, hindi mag iingat eh. Di ba? Pag mag -byahe ka, biyahe kami, mula Davao, pumunta kami, mga kapatid, ng tugigaraw ni misis ko. Kami lang dalawa. No? Galing ng uh, dumiritso kami doon sa Apare. From Apare to Lawag. Napahinto kami po, sa pagudpod sa Bangi at sa Burgos kasi ang daming mga windmills. Oh. Dumaan kami sa pasukin, bumaba yung misis ko. Sa, oh, bakit ano ba? Siya daming asin eh. Kamarami namang asin sa Dabao. Sabi niya, bibili ako isang sako. Huh, nakikita mo na yung trunk natin, no? Bibili ka pa ng isang sako. Oo, oh, kasi ayodizol eh eh, bumili talaga mga oh, pating sako, dala namin. sa so, unahan, sabi ko, oh, may furniture, baka may nagustuhan ka rin dyan. <laughs> yeah. Tapos may mga daan na hindi maganda. Sabi niya, ano bang klaseng lugar na ito? Papangit ang daan. Sabi ko, tumahimik ka lang dyan. Minsan lang tayo dadaan dito, hindi naman tayo pabalik-balik dito. Di ba? May mga problema sa buhay, mga kapatid. Eh, we will pass this world but once. Hindi po ito paulit-ulit. Kaya nga may nagsasabing, I shall pass this world but once. Any goodness that I can show, any kindness that I can show, let me do it now for I shall never pass this way again. Hallelujah! Kung dapat may ibigay ka, ibigay mo na. Pag may minahal ka, mahalin mo yan, mga kapatid. Sapagkat hindi po tayo pabalik-balik sa mundong ito. Amen. Kayo mikot kami, punta kami ng uh, lawag, lawa, gritso ng bigan, galing ng bigan, mga kapatid. Oh, saan pa makaya pumunta? Pumunta kami doon sa La Union, doon kami sa San Juan, tapos to, akyat kami sa Nagilian, doon kami sa Bagyo. Tumikitsyot ikot namin ang whole Philippines. Kasi darating ang panahong tatanda ka na, mga kapatid. Pag makita mo ang bayon volcano, ayan, oh may volcano, hindi ako nakapunta dyan. <laughs> Itong Banawi, Tereses, hindi tala. O oh, oh, ito, oh, bagyo, hindi ako nakapunta riyan. Eh, wala ka ng pag-asa. Kaya kayo mga senior, mag-enjoy tayo. Okay, huwag oh. niyo ako isama doon pak enjoy kayo. Praise God. Bumili kayo ng masarap na pagkain, mga patid. Bumili kayo ng masarap na isda. Huwag palaging gunggong. Gunggong? Pa -gung? Agalunggong, sorry. Ay, lagi na lang ganyan. Huwag kang maghintay na bibilhan ka ng mga anak mo. Nako, manghihingi pang mga yan. Diba? Enjoy your life. Bumili ka. Nasarap pagkain. kain Praise God. Kung kaya pang mag-travel, mag-travel ka. Hallelujah. Enjoy yourself. Ang tagal natin nag-aruga -nag ng mga anak natin. Hanggang ngayon po ba, tayo pa ba mag-aruga pati mga apo niya? Bigay, huwag mong pakialaman yan. Ibig sabihin, Pastor, yung pag may pera ako, Pastor, hindi ako magbigay sa mga anak ko. Huwag. O oh, grabe nung no, Alam mo, naalaala mo ba kung mag sila, magbigay sa'yo? Yung wala pang asawa. Pero pag may asawa na, oh, lalo na! Kung lalaki ang anak mo, yung do... Yung anak mo gusto magbigay dalo ng asawa. Sabihin ka agad na, oh, ano yung hinawakan mong budget yan? Ba't di mo binigay sa akin? Nagbigay na ako sa budget mo. Eh, nakikita ko pa may pira pa dyan. Kay nanay ito. Ano ka ba? May asawa ka na? May pamilya ka ba? Isasama po pa yung nanay mo? Ay, tatamaan ka sana ng kidlat. Wala. Eh, eh Hindi. Ako na may hawak. Pag Pagsabihin kong ibigay, ibigay. Pagsabihin kong huwag, huwag mong ibigay. Para wala po tayong gulo. Ay, huwag naman ganyan, mga patid. Amen. Kahit may asawa na kayo. Kawawa yung mga parents mo, mga kapatid. Nasa sunset years na yan bilang na lang ang mga araw ng mga yan. Oh, lalo na, pumuti na yung buhok. Oh, dami ng sakit. Alam mo naman nung unang panahon, nagiging uh, yung people tayo, ganyan na tayo maglaki. Wow, breast out. Lalaki na. Oh, pagdating mo ng porte, medyo ganyan na kunti. <laughs> pagdating ng 50, ganyan na. O, oh, diba, di ba, hindi ba kinawa niyan? May stungkod na dala. Oh, Pagdating ng 60, mga kapatid, may tungkot, may ganyan. That's life. Pupunta tayong lahat doon, mga kapatid. Walang detour, wala pong right turn, walang left turn. Straight forward po ito, mga kapatid. Maniwala kayo sa akin o hindi, mga kapatid. Every day, tayo po'y lumalakad papunta sa ating mga libingan. Ngunit salamat sa Diyos. He is our hope. He's our peace. He gave us life. <laughs> Kayo mga senior, huwag nyo ipahiram yung itiim nyo. Kung lima yung anak mo, after five months po pa, after five months pa, babalik yung itiim mo. At lalong higit, huwag kayong tumanggap ng maraming apo. Ganon man yan eh. Kung tatlo ang anak mo, eh, siyempre tayong mga, o kayong mga, mga lulot-lula dyan. Ang sarap kayo ng apo. Praise God. Bakit sinabi lang mas mahal daw ang apo? Siyempre, kasi habang nga kinakandong mo yung apo mo, naalaala mo yung mga panahon na yung mga anak mo yung mga bata pa, mga kapatid. Di ba? Ang sarap mga apo kasi, ma-realize mo nung panahon, yayakapin yung bata, mga kapatid. Oo, oh, ang sarap. Alala mo yung apo natin, mga kapatid, kahit walang ipin, ang sarap talaga mo mag-smile. Tayo ngayon, walang ipin, nakakatakot mag-smile. Di Di ba? parang ganyan mga patid. Di ba? Sarap pag may apo. Pero magsisilos man yung iba. Hmm. Ang anak lang ni ate, binantayan mo. Bantayan mo rin, bantayan mo rin yan. O, oh. may eh, tatlo na yung ibibigay sa'yo. E eh, paano ka pa mag-enjoy? Oh. Dapat sa may edad, pag gustong magpahinga, magpahinga. Pag gustong lumakad, paano ka makakalakad, makapagpahinga ngayon? eh nagtatrayo na yung umiiyak na yung tatlo. Oh, gagawa ka ng paraan. Oh, magtitimpla ka ng gatas. Oh. eh, pag magtipla ng gatas, gamit yung nagtawag, babyron na si Buano na. Oh, oh, may edad na. Malabo ng paningin. Titingnan mo yung gatas. Saan ba ito? Saan kayang tubig dito? Ikot eh. Mga ako naman kayo, di ba? Eh, tapos ah, ito. Uh, may tubig na pala ito eh. Ah. Okay, kuha ka na ng gatas. Eh na, ilang takal kaya Ito? Oh, sige. Eh, sige, sige, sige. iyak kang Ito ka dyan ako, ha? Hindi, hindi kita mo nagtitimpla lang. Mahimik pa to. Eh, natin. Halos kalahati nang nabuhos mo. Ito. Ang sabi mo, mainit pa kaya to, Eh, yung balat natin? Para ng lumpia rapper. Tapos nagdududa ka, itikman ko nga. Nakalimutan na sarapan kaya tayo. Eh. Ang buhay talaga gano'n eh. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, kayong mga may mga anak dyan, may mga lula, mga ganyan. Let their your lula, lulu enjoy their seniority. Amen. Ibigay ko mag -ingus. Dadalhin mo yung apo ko rin eh. Gusto ko makipaglaro. Okay, dadalhin nyo. O oh, sarap talaga ng apo. Lalo na pag mga 3 months old, 4 years apo. Pero 10 months old, ang gaganda talaga. Pero pag tumatay niya, umihay What I'm trying to see is this. May katapusan po ang lahat, mga kapatid. Kung ano ang ginawa mo ngayon, hindi mo magagawa yan hanggang sa dulo ng mundo, mga kapatid. Kung anong nasa inyo, hindi mo kayang mapigilan yan. Kaya napakaganda. We will have a good relationship, mga kapatid, sa ating Panginoon. Kaya ang sabi ng Bible, mga kapatid, let everything that has breath, praise the Lord. Hindi naman sinabi ng Diyos, ang lahat ng may pera, magpuri sa kanya. Wala. Ang lahat ng walang problema, magpuri sa kanya. Wala. Hindi eh, rin sinasabi. Ang lahat ng guapo. ikong eh, guapo gwapo, eh, iilan lang kami. <laughs> Master Picard, ilan lang tayo. <laughs> Praise God. Huwag na kayong magtaka sa mundo. Kasi sa mundo, we have problems here. A woman, a man that is born of a woman, is full of troubles ang kanyang buhay. You cannot expect an eternal peace dito sa mundo mga kapatid. Yeah. Habang tayo sa mundo, darating ang panahon, iiyak ka rin. Amen, magkaproblema ka rin. Eh mag, magkaproblema yung si Mrs. yung si Mr magkaproblema din. Yung may mga asawa, may problema din. Yung walang asawa, mas malaki ang problema. May asawa na kayo? Malapit. Diba? There is no place in the world na walang problema. Lahat po'y magkasakit. Lahat ng may sakit, taas ang kamay. Okay. Yung walang sakit, maghintay lang kayo. dito, lahat ng mga pakay na hindi maganda ay maranasan natin sapagkat ang demonyo ay dito. Oh, this world is ruled by Satan. Amen? Kaya nang hinuhulog si Satanas, mga kapatid, nahulog sa mundo, paghulog sa mundo, kumalat sa buong sanglibutan. Yung iba'y nakarating sa Amerika, sa Afrika. Yung iba'y nasa Pilipinas. Yung iba'y nandito sa Nubaliches. <laughs> Praise God. Oh. Kaya dapat aalis tayo sa mundong ito. Kaya sabi ni John, love not the world. Kasi ang mundong ito, dito po ng diablo. Kaya nga may problema. Kaya nga may mga alitan. Kaya nga may mga bagay na hindi maganda. Bakit? Nandito po ang tiyablong naghari sa mundo. But sorry, we are going home, mga kapatid. When the trumpet shall sound, we shall be changed in the twinkling of an eye. Biro mo yan, bago tayo mga kapatid. Kasi yung katawang ito, para mundo lang talaga to. Out of the dust of the earth, ito ang komposisyon ng ating katawan. Kaya lahat ng mga kagustuhan nito ay puro pang mundo. Kaya milagro, it's a great miracle na makarating ka sa church. Kasi yung katawan mo ayaw talaga yan. Ngunit dahil si Kristo ay nasa puso mo at uhaw at gutom ka, hallelujah, hindi mo kaya na hindi ka makapunta rito kahit yung jablo, di ka kaya niyang pigilan. Amen. Praise God. Tingnan mo yung katawan ito mga kapatid. Oh. Ay, may birthday ngayon tatlong litsyon. Mag may church kami ngayon. Ay, aywa marami pa namang Sunday. Itong birthday, minsan ito isang, isang taon. Punta tayo. Ilang litsyon ba? Tatlong litsyon. May bring house yan. Mayroon. E Ay, isip isip ka na. Oh. Gusto mo yung litsyon, pero yung kaluluwa mo'y nauuhaw rin, mga kapatide. Praise God, nagugutom din yan eh. Sasabihin mo sa kapitbahay mo, sorry, hindi ako mapunta. Kailangan talaga ko magpunta sa church kasi nauuhaw ako at nagugutom ako. Kailangan ko ang salita ng Diyos! Tirahan nyo na lang ako kahit sa kilo. <laughs> Praise God. Kasi doon sa langit, no more tears. Hallelujah. Biro mo yan? No more tears? Papahiran niya ang luha ng ating mga mata. Oh. Anong klaseng tissue gagamitin niya? He shall wipe the tears from our eyes. Para bang anak natin, mga patid? Pag anak natin, umiyak. Oh, Papa. Oh, papahiran mo yung... Tama na, Junior. Tama na. Nako. Talagang iba ang madama ng bata, mga kapatid. Ganun din tayo pagdating natin doon. Wow! We will be crying not because of pain, but because of glory! Pagdating natin doon, mga kapatid, no more tears, no more pain! Daming mga pain natin dito. Yung mga dalaga, inawan, iniwan ng mga sweetheart nila. Oh, yung mga lalaki din, pinagtaksilan at iniwan dahil walang trabaho at tamad. <laughs> Alam nyo, ang lalaki ngayon, kahit hindi madrawing yung mukha nyo, mga pati, basta't makita kang ikaw ay, o saan ang kugihan? Ikaw ay masipag. Marami kang pera. Ayos ang paglilingkod mo sa Diyos. Praise God. Talagang magkaroon ka ng misis na pinakamaganda. Kaya ang tawag sa inyo, the beauty and the best. <laughs> Praise God. Oh, napakalaga po yan. No more pain, no more sorrow, no more darkness, No more death. Wala nang St. Peter, mga punirarya doon, mga kapatid. Amen. Kaya, we are longing on that day. Praise God. When the work is over, mga kapatid, natatapos na rin yung gawain ng Diyos na pinagkaloob sa atin sapagkat bawat isa sa atin mayroong sariling ministry at manatili tayo po dyan, mga kapatid. At alam po natin, when the trumpet of the Lord shall sound, goodbye world. We're going home. Kaya nga sinabi ko doon sa mga pastor, bago po tayo magtapos mga kapatid, kayong mga mister, Mahal, mahalin talaga yung misis niyo. Lahat ng mister na mahal ang misis magsabing amen. amen. Napili, napilitan lang kayo. Oh, mahal natin yan. I've been married for 45 years na yata. Hindi ko na masyadong nabilang. Mga asawa rin marunong magbilang yan eh. Oh, 45 years. Pastor, wala ba kayong problema? Hindi ba kayo nag-aaway? Ano hindi nag-aaway? Walang problema. Basta babae kasama mo. May problema talaga eh. Tingnan nyo yung Eden. Si Adan lang at ang Panginoon. Si Adan lang at ang Diyos. Ay, wala talagang gulong. Nagkagulo lang nang dumating si iba. <laughs> Ito kasi si Ada, hindi masyadong magandang communication, hindi kinakausap si iba. Wala eh. Hindi eh, mo marinig si Ada nagsalita before the full. Wala eh. Oh. Eh itong babae, gusto talagang ma Ah. Oh. Kahit natulog ka na. Oh. Alam mo, sweetheart, yung ano, kanina, no? Habang naglalaba ko, yung downy na ginamit ko. Hoyan, oh, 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 oh. ano tutulog ka na? Makinig ka na eh. Buong araw ka nagtrabaho, wala akong makausap ngayon. Eh, tumahimik ka na ng ngayon. Di Iba? Oo. Kaya pag hindi mo kausapin yan, demonyo nang kausapin yan, mga <laughs> Kino. Ang ibig kong sabihin. Pag may mister, misses kayo, maswerte kayo. Sinagot kayo. Di ba? Maswerte kayo. Nagpakasal sa inyo yan. Dapat sa misses, alagaan, alagaan mahalin, mga patid. Huwag kayo makinig. Di ba? Huwag. Di ba? O, di ba mga misses? O? Yung damang-dama mo mong pag-ibig ni mister, may kasabihan nga, pag ang lalaki tunay na nagmamahal sa iyo, every day is Valentine's Day. Kasi I love you. I miss you. Oh, ang sarap na, di ba? Oh. At saka yung mga misis, mga patid, oh, bago ka umalis eh, imulang kusiyon ang kilid. Eh? Ay, gustong gusto nila yan. Di ba? It's just a way of expressing yourself na very precious. Eh, pag mag-asawa ka, nang tamad every day is Labor <laughs> Day. pag mister mo talaga pasaway every day is holy friday oh. pero kung ang mister mo ay at nagbigay lahat every day is new year's day pero may payo daw huwag na lang kayo mag-asawa kasi every day is independence day Walang magmonitor. Saan ka? Sinong kasama mo dyan? Huh? Andito eh, kapatid ko. Eh, makinig ako sa kapatid mo. Ayaw. Oh, praise God. Oh, hallelujah. Mahalin niyo mga misis niyo. Una, niligawan niyo yan eh. Pangalawa, <coughs> wala na tayong mga gagawa dyan. Di <laughs> Di ba? Magtrabaho kayo ng gusto. Praise God. Kailangan hindi magutuman si Mrs. Kaya ang mga bata, hindi malnores. At may sapat na budget. Kaya kikilos talaga tayong mga lalaki. Kasi itong katawan natin, pang trabaho talaga ito. Iba yung design ng katawan natin, pang trabaho talaga ito. Yung katawan ng misis natin, pang anak lang yan mga kapatid ito totoo naman ah. Bakit may lalaki bang nanganap? Praise God. Kaya, napakaganda yan. Because time will come. Your time is over. Kaya magandang relasyon sa misis mo. Hindi kayo nag-aaway ng grabe. Oh, kung nag-aaway man, nagpatawad ka agad. Oh, ito pa naman mga babae, ang tagal magpatawad. Mga sila pang nagkasala. Ay. Kaya tayong mga lalaki, ano mga mga diprensya at ano yung mga problema? Hingat na kayo agad ng tawad. Baka ma-stroke yung misis mo. Kinaumagahan o ikaw ma-stroke. Hindi ka makapag hindi ka na makapagsalita naman. Oh, oh, wala na. Wala na. Oh, kailangan talaga bago tayo matulog, huwag tayong matulog na galit. Kasi pag matulog tayo ng galit, si Mrs. nakatagilid, harap sa dingding. Nagkunwaring tulog. Si Mr. din, ha, nakatagilid din, harap doon sa kabilang dingding. Bakanti sa gitna, andun ang yawa. <laughs> Sabi ng Diablo, Mr. Ay, huwag ka talagang susuko. Mrs., huwag talaga. <laughs> Sabi ng misis, hm, iwan ko sa iyo. Bukas, hindi talaga kita papansinin. Oh, sabi ng diablo, mister, bukas din. Bukas na bukas din. Ayaw kong mag-almusal. Alis ka agad ako. Oh. Eko, na-stroke yung isa. Ba't sinabi mo yung pastor? Nangyari yan sa member ko eh. Nag-aaway sila. Namatay yung mister. Iyak siya ng iyak. Sabi ko, ano bang problema mo? Pastor, I'm sorry talaga. Tagaway kami kagabi. Kinu-curse ko pa siya. Eh, yun na nga. Matay. Kinaumagahan, mga pati. Praise God. Kaya ang Bible sabi sa atin, let's forgive it. Kayo namang mga asawa, mm -hmm. Mm -hmm. Praise God. Oo. Huwag kayong masyadong demanding. Alam mo, yung mister mo, kukunti lang ang sahod. Gusto mo pa eh, ng kotse, ano, maghintay ng tamang panahon, please. Huwag nating i-pressure si mister. Buslot na nga ng pantalon, mga kapatid, sa pagtrabaho. Hindi <laughs> ba? Praise God. At mga misis, kailangang maganda at mabango lagi. Kasi kaming mga mister, na-attract kami pag mabango si misis. Oh. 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 Yun naman ang wipon ng mga babae. Mabango kayo lagi, di ba? Paamoy nga sa inyo dyan. Huh? Ganyan yun, mga apatid eh. Make yourself lovable. Nauuwi talaga agad si mister. na namimiss ka. Eh, paano yung pag-uwi ni mister? Amoy, omega pin killer ka. Amoy, epicacent. winter green parang ganon ba Eh ganon mga kapatid eh. Praise God O oh, kaya relationship napakaganda. habang may buhay pa Let us do the work of him that sent us mga kapatid sapagkat darating po ang araw darating po ang kadiliman wala na po tayong magagawa Amen Praise God Praise God Praise God Bago po tayo magtapos, mga kapatid, one thing I can say, hindi natin alam ang ating panahon. Ngunit pasalamat po tayo sa Panginoong Diyos na sa mga araw na ito, parituloy tayo niyang pinatnubayan, patuloy po tayo binibless ng ating Panginoon. Kaya tinitingnan ko yung pastor niyo, mga kapatid, young people pa ito, nung una hanggang nagiging official natin. At ngayon, isa na sa ating general officers, mga kapatid. It's not easy, but it takes time, patience, mga kapatid. Pero kahit ano kabigat yan, basta alam mo na ang ginawa mo ay ang ay ang na work of the Lord, mga kapatid. It doesn't matter. Hallelujah. Ang importante, we have done the work, the mission that God has given unto us. Hindi ba yung mga sundalo padalan may mission? Pagbalik nila mga kapatid, pinadala doon 50 ay nakabalik lima na lang. Magre-report pa rin yan sa kanilang CEO. Sir! Mission is accomplished. Ang ating Panginoon din nakabayumay sa cross at ang sabi niya, it is finished. Hallelujah! Tatapusin natin ito mga kapatid. I must do the work of him that sent me while it is day the night coming, no man can work and then at the top of the cross Jesus said it is finished Hallelujah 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 I share ko lang tong isang pastor natin mga kapatid bago tayo magtapos Bumisita ako sa kanya sa part ng Agusan del Norte at ang sabi niya Pastor Mario parang na-feel ko na parang ang gawain ng Diyos na binigay sa akin parang tapos na. Talaga. O nga Pastor eh. Isa lang bagay hiningi ko sa Diyos. Na gusto kong mamatay sa kanyang gawain. Hindi magiging sundalo ka, mas malaki ang bayad sa iyo pag namatay ka killed in action. Sa so, iyon ang gusto ko, Pastor Kia, ba? Killed in action. After a month, tumawag yung anak niya. Pastor, Papa, wala na. Bakit? Nagtuturo siya ng Sunday School. Nag-explain siya for 25 minutes. After that, nakahawak sa palpit at biglang bumagsak, patay agad. Ang sabi ko, yun, ang hiniling ng papa mo na mamatay siya sa gitna po ng gawain ng ating Panginoon. Kaya mapati this is mission Sunday. One more time ay ati pong ititingala ang ating mga mata sa maraming mga kaluluwa makapatid. I don't know how to reach them but the Lord will lead us and give us more souls makapatid. Because we know that this is the heartbeat of God. Tumayo po tayong lahat. Hallelujah in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah mga kapatid. Hindi ko alam ilang taon na lang ang natitira sa buhay ko. But I'm not afraid because my life is spent for the glory of the Lord. Ang hiningi ko na lang sa Panginoon. Let me abide in you Lord until my last breath. Let everything that has breath praise the Lord. Habang may hininga ka pa. This is a message which the Lord wants you to hear. Let everything that has breath praise the Lord. Ano mga problema mo sa buhay, mga kapatid? As long as you're still breathing and praising God, you are always victorious in the sight of God. Jesus was considered a victor though He died. Jesus was considered rich though He was poor. jesus was called the king though he was just a servant because in our eyes he seems to be defeated but in the eyes of god he is doing the will of the lord in his life hallelujah raise your hands hallelujah thank you jesus hallelujah Tag awitin natin yung Tagalog song Panginoon, minamahal kita paglingkuran kita habang nabubuhay I want to offer a prayer sa lahat po nating kapatiran, raise your hands habang inaawit yan mga kapatid Lord, nakikita mo ang lahat ng mga kamay itinaas ng inyong mga anak hindi ko alam anong mga problema sa buhay hindi ko alam kung bakit may luha ang kanilang mga mata. Hindi ko alam kung bakit may kabigatan ang kanilang mga puso. Hindi ko alam kung anong makaramdaman ang nasa kanilang katawan. Hindi ko alam kung anong problema at mga bagyong hinarap nila sa buhay. Hindi ko alam, Panginoon, anong klaseng kasakitan ang kanilang nadarama. But I know, God, alam mo ang lahat, Panginoon. Amin is your will to bless your people. I ask you, Lord, to give us strength, Panginoon. Dalangin po namin, bigyan mo kami ng kalakasan. Bigyan mo kami ng kapayapan. Bigyan mo kami ng karunungan. Kabigatan sa pananalangin in the name of Jesus. Pagpalain mo ang iyong lingkod, Pastor and Sister Picar, kasama po ang kanilang pamilya. hawakan ang kanilang mga kamay. Patuloy mong ingatan ng kanilang buhay, Panginoong Diyos, na sa panahong ito, sa gitna po ng maraming problema, ay magkaroon pa rin ng katiwasayan ng kanyang puso at kaluluwa upang pangunahan ang inyong mga anak. Sa lahat po ng taas ng inyong mga kamay, I pronounce blessings in your life. In the name of Jesus Christ, receive your healing, receive your blessing, Receive your salvation. Receive your, your, revival. We will claim it today before we will dismiss ourselves. Tatanggapin natin ang kaloob ng Diyos sa bawat isa. Receive your blessing. Receive your revival. Receive your peace of mind. Receive your healing. Receive your power. Yeah. Receive your strength. Receive financial prosperity. Receive your spiritual blessings. In the name of Jesus, receive it. Claim it. Receive it. In Jesus' name.